So, nandito na po kami sa Siargao, guys. Yes. Super And ganda dito. mag-overnight kami. Uwi kami ng 5 p.m. Mag-overnight. Uwi ng 5 p.m. Alam And then, nyo, kanina El Nido. Kasi ngayon nandito na kami sa Siargao. Guys, welcome to Siargao! Biyahe from Tacloban to Babatngon is like 30 minutes. And galing sa bahay, Mayorga, MacArthur, we left around 5:30 a.m. So ngayon, it's 7:30. Waiting kami sa boat. Oh, nandiyan na pala yung boat. Waiting pa kami sa other friendship. Hi, Aaron! So, ayun yung mga boat. Ang liliit. Nakakatakot. Yung boat na gagamitin papuntang Kandiwata. Excited! So, bali mga 1.5 hour lang daw yung travel. From here to Kandiwata Island. Via boat.
Hi! So finally we're here. Nandito kami sa cottage namin. It's a floating cottage. Wala siyang lupa dito. Gusto nyo pumunta somewhere, mag-CR, gumamit ng restroom, wala. Sa nandito natin. Kaya yung mga pupunta dito, kailangan nila kasi walang area.
So meron pa yan 1, 2, 3, 4 floating cottages. Yung small, magkano yung small? Yung small is 500. Meron din tayong large for 35. It's 1.5. Yung small is 10 to 15 persons. And that's 5. Okay, perfect. So, ang aming punong abala, organizer. Hi! Yan! Wis buhay ito. Etech. Hi! Sige, gapang, gapang. Hi! Okay, 1, 2, 3. Yan. Okay na. Okay na. Go naman, Jung. Dahan-dahan. Rock Formation ng Kandiwata Island. So, yan yung inakyat namin from there. Yan, nilangoy. And, nandun yung cottage namin. Nilangoy namin papunta dito. Pictorial. Makakuha lang ng magandang angle.
It's an hour travel via boat from Kandiwata Island. So it's white sandy beach. Hi! Kasama ko ang magaganda at nag-sexy. Hi! Watch face. Hi! Vlog. Hello! Hi vlog. Uy, tara na dali